Nanay's Cuisine official channel. Magandang araw mga kabaryo, I'm CJ at nagbabalik ang Nanay's Cuisine. For today's video ay magluluto na naman tayo ng isang masustansyang recipe na tiyak kagigiliwan nyo. At kung may mga anak kayong hindi pala kain ng gulay, pues ito na ang solusyon. Kaya't ano pang inaantay nyo? Gawin nyo na rin ang recipe na ito at tiyak na mapapakain nyo ng gulay ang mga bata nang wala sa oras. Ang lulutuin po natin ngayon ay vegetable ukoy. At ito ang mga kinakailangang sangkap. Malunggay, carrots, kalabasa, itlog, harina, mga pampalasa, breadcrumbs, sibuyas at bawang. Kahit ano pa inaantay nyo, tara, simulan na natin!
Ayun na nga guys, sana natakam kayo sa aming niluto. Bukod sa masarap ay napaka-budget friendly lamang ito. For more updates, please don't forget to subscribe, like, and click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na i-upload namin. Bye! Thank you for watching!